balatong nga nagapudye Hawaii. Wow. Tati ilaw ko, rangaw ti kamutig nga nagapudye Ruar ti inalala. At dapat itag na. Kaya natayitag na angkal. Dito iti pang paimas. Pauna yan. Kita man ti panangraman mo itang aron. Ay, awang pa'y timplaro dito ngod. Tira, dede! Lot 20 pa nga nalaing. Kinakakuha. Baba, kami sa isban mo na. Toy. Naglalang to. Pauna yan. Anyang kayo tisib-sibog na ngayon nga ta. Dita. Ay, kit dito ti Jack Tamaw. Andan sa mo ti fertilizer di sibsibog da. Sakto. Dito si dati ka balatong nalulam. Sarayo man na agan nagtek si dat balatong. Lalo dagay naka-duty tatakot puro Rayuma Boys. Team B. Team Remakes. Remakes. Ito itirang ang kamutig dito'y probinsya. Ano tirang ang kamutig ta natutwang. Awanti parya mo ng kal. Nalang to. Oh, di yapin na iti marunggay na naka berberde iti bulong na. Naibus samot ti marunggay tayo kay diyan. Batingat pa rin si barangay. Ay kita no makaswang katikwa, DNR, illegal logging. Wawanak si barangay okay. Si balatong. Nagapudya Hawaii. May padpadlaw nga gala kang marunggay tamuda si datayo, balatong. Tinagpulan. Lakad ta. Asos, daytan. Di nawadwad daytan ang kailyan. Aduman nga. Sakan tumang pisit iti sili kada ti buggoong na. Kaya ako si dami dito probinsya. Nadawul gayam ti Ilocano yabok. Maparigat na ti marunggay tayo. Mga adu pa brame. Ay, murian nyo ka naon. Ako niya nga payless na ito yan. Grabe nga sagpaw iti balatong nito, chicken. Nakaliyak ka ang nagawa na yun, pre. Jai. Hindi tayo nung kulay. Wala ni Talina, may isa. Nas. Tapos lalakal sumot, dadagag ka nung kay noodles pa. Natulungan mo suda. Brate alpin na. Oh, noodles ka nalasang. Apo, anyan. Alaman si flavor. Ito'y apo tilangan eh, kalkalpas ka na nag-noodles. Ang makakagay. Kasla banyas ka, ay kasla biklat ka nabsaw. Madi makakuta eh. Nagadaw mo, brake, kami ng tayo. Sumag. Hanggang rayong manggal. Umalag lang kita. Ako, balatong si datay, mga parayuma ka. Ay, ang ikotak, panagpulutan. Gagan anat kayo, di kita tumtumong yun ah.